Sa lahat sinusulong PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na natin ang first actual draw for Estel draw number 3313. Ang kasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is number 4. Number 4 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 19. Number 19 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 12 known draw today are numbers 4 and 19. Numbers 4 and 19 in exact order. Congratulations po sa ating mga nanalo. Pupuli si Robert King Sarmiento, lagi ka namin kakatakan. PCSO